kang kakitaw mo ang naenta sibay mo di nakagkakuran tiyak may kari tiyak bayag dem ng biyag ko saanan kasi di abukod ko tiyadam ko among dayta sikap yang ko hinagriru halinip at moti ayatan gapuken kwa na anang tadragsak ajak matutupan ka kito mo umanay ka di abasil ko ajak lang pinatganta kiddaw mo amok na nasakita hindi ka makagana ngam apay nga ta hanasangkin ni panubok pagsinaan na tidalan mo ken tidalan ko sikap yang kau tinagriru halinip at moti ayatan gapuken kwa na anang tadragsak